Kumusta sa ating mga grade 8 student? Welcome sa School Career 101. Ito ang YouTube channel na kung saan mag-aaral tayo ng Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig, grade 8. Ngayon ay mag-aaral tayo sa Aralin 12, ang Panahong Metal. Sa huling bahagi ng ating aralin, Aralin 11, napag-aralan natin ang tungkol sa Panahong Paleolitiko at Panahong Neolitiko. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa Panahong Metal. Simula natin. Ngunit kung bago muna ang lahat, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe sa School Career 101 at i-hit mo ang icon below. At sa icon, pag-hit mo nito or pag-click mo nito, makikita mo ang playlist. At doon sa playlist section, i-click mo at makikita mo ang lahat ng ating playlist sa Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig Crash Course. Once again, pwede mo itong i-binge watch kung ikaw ay naghahanda sa isang mahabang pasulit, sa isang periodical test, o sa isang major exam, pwedeng-pwede mo itong i-binge watch. So ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na po kayo sa School Career 101. Ngayon ay tatalakayin natin ang Panahong Metal. Narito ang iilan sa mga dapat nating tandaan tungkol sa Panahong Metal. Ang Panahong Metal ay naganap dakong 4000 BCE hanggang sa kasalukuyan. Narito ang mga dapat nating tandaan. Ito ay nahahati sa tatlong panahon. Ang unang panahon ay ang panahon ng Tanso. Tandaan na ang unang panahon ng Panahong Metal ay ang panahong Tanso. Sa panahong Tanso, naging mabilis ang pangunlad ng tao dahil sa Tanso, subalit patuloy pa rin ang paggamit ng kagamitang yari sa bato. Sa panahon din ng Tanso, nagsimulang gamitin ang Tanso noong 4000 BC sa isang lugar sa Asia at 2000 BCE sa Europe at 1500 BCE naman sa Egypt. Nalinang ng mabuti ang paggawa at pagpanday ng mga kagamitang yari sa Tanso. Pagkatapos ng panahong Tanso, ay sumunod ang panahon ng Bronze. Sa panahon ng Bronze, narito ang iilan sa mga dapat nating tandaan. Sa panahong Bronze, naging malawak noon ang paggamit ng Bronze nang matuklasan ng ang panibagong paraan ng pagpapatigas dito. Tandaan din na pinaghalo ang Tanso at Plata, tin, upang makagawa ng higit na matigas na bagay. Sa panahon din ng Bronze, iba't ibang kagamitan at armas ang nagawa mula sa Tanso tulad ng espada, palakol, kutsilyo, punyal, martilyo, pana at sibat. Sa panahon din ng Bronze, naganap sa panahong ito na natutong makipagkalakalan ang mga tao sa mga karatig puok. Pagkatapos ng panahong Bronze sa panahong Metal, sumunod ang panahong Bakal. Narito ang ilan sa dapat nating tandaan tungkol sa panahon ng Bakal. Sa panahon ng Bakal, natuklasan ang Bakal ng mga Hittite, isang pangkat ng Indo-European na naninirahan sa kasalukuyang Asia dakong 1500 BCE. Natutunan nilang magtunaw at magpanday ng Bakal. Matagal nilang pinananatiling lihim ang pagpapatunaw at pagpanday ng Bakal. Nang lumaon, lumaganap ang paggamit ng bakal sa iba pang kaharian. At yon ang ating aralin tungkol sa panahon ng metal. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa panahong metal. Narito ang mga gawain sa pagkatuto para sa panahon ng metal. Una, ipaliwanag ang katangian ng panahong metal batay sa mga sumusunod na aspeto. Una, ipaliwanag ang pamamaraan ng pamumuhay sa panahong metal. Pangalawa, ipaliwanag ang kaugnayan ng heograpiya sa panahong ito. Pangatlo, anong mga kagamitan ang natuklasan sa panahong metal? Sagutin ang sumusunod sa isang buong papel at ipasa sa iyong guro. Maraming salamat. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, School Career 101. Please, pakiclick mo ang icon below at doon sa icon ay makikita mo ang playlist. At sa playlist section ay pwede mong i-click ang ating mga Araling Panlipunan Playlist Class Course, Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig Grade 8. Pwede mo yung i-binge watch kung ikaw ay naghahanda para sa isang Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig, Periodical Test, Unit Test, at ano pang mga examinations pwede mo yung gawin, ipunin mo yung panoorin para ikaw ay makapag-review. Maraming salamat. At magkita-kita tayo para sa Aralin 13. Magkita-kita tayo para sa Aralin 13.